Hello bali may gawa tayo ngayong die-in welding inverter. Bali yung model niya DDI W200 sa 200 amperes to na analog na die-in. So ang magkaparehas na nito design si die-in, powerhouse, at saka si Apollo. Yan yung mga parehas na design na gamit nito. Yung board parehas lang ang gamit nila. So yan, ito sabog isa. So tinanggal ko na yung mga tornilyo nito sa labas. So pakita ko na lang yung loob. So ayan ito nakatanggal na rin yung ground. So pag nakakita kayo ng ganito, yung basta ang napansin ko lang na gumamit ng ganitong board, si Powerhouse, si die-in, at saka si Apollo. Sila lang tatlong nakita kong gumamit ng board na to. So ito pala, yan, ito yung sa likod. Yan yung tinanggal ni customer. So di ko na paanda rin to kasi shorted so tester natin dito. Set up ko muna yung camera. So bali mag check lang tayo nito yan, continuity tayo. Kaya hindi ko na isasaksak to kasi nga alam ko may short nandito. Dito banda sa capacitor wala. Ayan, ayos naman. Pero yung IGBT ito shorted. Yan. So kaya pag sinaksak natin wala tayong makukuha dyan kasi nga shorted yung natin IGBT. So tanggalin ko muna yung board tapos para maayos natin tong mag-repair. Tapos mag-i-explain ulit ako kung anong gagawin dito sa mga ganitong klaseng welding na nasira yung mga IGBT. Hindi porket sira to tapos nagpalit lang kayo nito, isa lang dalawa lang magiging kahantungan. It's either sumabog to, pumutok ulit, o masisira yung natin, yung mga IGBT na ikakabit natin. Yung isa puputok, yung isa naman hindi, pero masisira. Pwede rin hindi masira pero kadalasan pagka hindi mo tiningnan yung mga control dito, control parts ng IGBT, masisira lang. So ba't to nasira? May dahilan yun yung i-explain ko mamaya. So tanggalin muna natin itong dalawa para may access tayo dun sa IGBT. So explain muna ako ba't nasira to Dalawa ng dahilan ba't nasira to. It's either tumaas yung supply voltage nyo o di kaya mali na yung signal na nilalabas ni PWM. Ito yun. Kasi pagka ito mali na yung hindi na tama yung signal na nilalabas nito, sigurado sasabog yung IGBT natin, masisira. Minsan naman hindi sasabog
masisira nga lang. Pagka ito pala nasira na, may mga parts dyan. Ang iba dito, masisira din. Kaya pag nagpalit kayo ng IGBT, hindi nyo chinek tong banda rito, yung control circuit ng IGBT. Pagkabit nyo, ganun lang din, masisira lang din. So, para ma-check natin so, sa board pala nito, mahirap mag-check ng PWM kasi kailangan mo ng mismong supply ang gamitin niya. Pero may paraan tayo na matry lang natin kung maayos na ba yung signal pagkatapos nating ma-check yung mga sira dito, pati si PWM. So, unahin muna natin dito, saka to. Tanggalin ko to pagkatapos dito. So, tanggalin muna natin tong IGBT, tapos mag-testing tayo dito. Shorted talaga. So ngayon, check natin tong lahat ng parts dito kung may sira. Palitan natin pag may sira. Yan, shorted yung isang diode. Dalawa na.
So, papansin nyo yan, yan, sunog na yan. So, kailangan na natin palitan yan. So, dito, yan lang nakita natin. Tapos, sa kabila, itong dalawa, sira. Ito at saka ito. Tapos, yan. Mga resistor na rin yun, nasunog na. So, kailangan nating palitan lahat ng sira dito bago tayo maglagay ng bago. Pero bago tayo maglagay niyan, pagkatapos natin dito na naman tayo mag-check. So, tanggalin ko muna to. So, balik tayo, So, dito. So, may nakita tayong mga sira, So, kailangan nating palitan yun. Pero, para sa akin kasi, pagka ako gumagawa, pagka yung kabilang side, pagka may nakita kang sira, kahit na yung kabila hindi sira, kailangan mo ring palitan para maging pantay sila, Kasi pagka yung one-sided lang nakita mong may sira, tapos yun lang pinalitan mo, yung kabila hindi tatagal yun, kasi yung pinalit mong piyesa magkaiba na yung may konting diferensya na, kasi yun dapat kung nagpalit ka ng kunwari resistor, kailangan palitan mo rin yung kabila para yung resistance nila at saka yung gamit, ito hindi pa nagagamit to. So talagang nakakasiguro ka na tatagal to, kasi yung kabila pagka hindi mo pinalitan, gamit na kasi yun, na ilang buwan nang ginamit yun, tapos sa case na to pumutok pa yung IGBT natin dito. So malamang malaki yung current at saka yung voltage na pumasok dito. So talagang wala na. Magagamit mo pa naman, kaso nga lang hindi ka na kasi siguro sa gawa mo kung tatagal. So mas maganda palitan mo na lahat yung sira. Kung dito ka nagpalit, palitan mo rin yung kabila kahit na hindi sira. So ito yung kailangan natin, hinanda ko na lahat ng pamalit natin. Tapos yung sinner na 4 papalitan din natin magkabilaan. So umpisa natin. So tanggalin ko muna tong capacitor. Ito.
Wala pa yun. So, tanggalin muna natin ito ano para matesting natin para matry natin matesting yung ano natin, signal natin gamit yung oscilloscope. So, pakita ko pala yung diagram nito. Kalimutan ko ipakita. So, ayan, nagpalit. Yan na yun. So, bali, ito yung ano niya. Yan ito yung diagram ni powerhouse. So yan, dito yan. Ito yung pinalitan natin. Ito yung pinalitan natin dito. Tsaka yung zener, itong dalawa. Tsaka dito. Ito. Tsaka yung resistor na ito. At saka ito, pinalitan natin. Kasi ang nakita nating may shorted, ito lang. So, para bumalik sa dati yung ano natin, kumpiyansa tayong hindi nababalik sa atin yung unit. So, pinalitan natin din dito sa kabila. So, kung ito lang yung nasira nakita nyo, try nyo ulit parehasin, palitan nyo parehas magkabilaan para iwas back chop. So yan yan.
So balik tayo dito. So, bali ngayon magti-testing muna tayo kung may AC na may AC voltage tayo makuha dito sa base emitter ng MOSFET, no? Tapos saka na natin i-check sa oscilloscope kung itatama yung frequency. So, yung iba pala nagtatanong ba't tinatanggal ko yung power supply transformer natin. Tinatanggal ko yun kasi para pag nag-testing ako, accurate yung makukuha kong measurement dito sa MOSFET natin at saka dito sa PWM. Kasi pag hindi ko tinanggal, may voltage kasi napapasok dun sa sa transformer, yung tinatawag nila ang iba chopper, no? Kaya tinatanggal ko.
So, testing tayo. Kaso wala tayong makuha. So, wala talaga tayong makuha kasi walang output yan eh. So, lagyan muna natin ng supply yung output. Testing ulit. Wala talaga. Ay nako. So, bali mag-testing na tayo ngayon ng signal, ano? So, yan, nakalagay na yung oscilloscope rod natin. So, testingin natin kung may makuha ba tayong signal dito. So, sa powerhouse, ang frequency rito is naglalaro sa 45 to 60 kHz. So, sana may makuha tayo. So, yan, nakaantabay na tayo sa scope. So, on ko na. So, yan. Meron. So, frequency at saka butay 19.1, 45.45 kHz. So, tama lang. So, lipat tayo sa kabila. Ayan, test ulit natin. So yan, ganun pa rin. Yan, sakto. So magkaparehas na magkaparehas. So ayan. So hindi na tayo mag-alala pag naglagay tayo ng bagong IGBT. So hindi na masisira yun. So good na to. Lagay na lang tayo ng bagong IGBT tapos testing natin. So, bali, ito na yung board. So, naikabit na natin yung dalawang IGBT. At napalitan na rin natin yung mga pyesa na sira, So, testing na natin to. Kung gagana ba. Tsaka naglagay na ako ng dito, tester. Para para may makita tayong output voltage.
So yan, main switch natin at saka ito. So on na natin. Okay, 1, 2, 3. So yan. So may 47.68 tayo na output voltage. So okay na to. Yung fan gumagana naman. Yung ilaw na green. So okay na. So patayin muna natin Bali doon na natin full testing sa nakakabit na yung board sa chassis para hindi delikado. So di ko napapakita sa video paano ikabit yan. Madali lang naman. So balik tayo So nakakabit na yung board sa chassis. So try na natin testing ulit. So ito, power on natin yung switch. Saka yung main switch. So yan. Mandar na. Tayo natin yung ilaw. So kulay verde lang yung ilaw. So okay na yan. Tapos saka tayo ng voltahe. So 51.2. So bali testing na lang kulang nito So testing natin to sa labas ngayon. So bali dito na tayo sa labas Testing na natin ng welding. So yan. Nakakabit na yung natin. So on natin yung welding. Yan. So try muna tayo ng yan 80.